Panibagong araw at ngayong araw ay talagang maaraw. Medyo tinanghali na nga tayong ginising itong araw na 'to kasi nga talagang merong inuman kagabi at nakisali pa talaga tayo. Pero let me remind you ha, drink moderately guys. Talagang tinanghali lang talaga kami ng gising nito kaya ayan, tirik na yung araw. So anyway, eto na nga at dito nga ako nag-una na magbalhin or maglipat nitong aming mga baka sa ibabaw na part. Kasi etong video na 'to matagal-tagal na pero kailangan ko pa ring i-share sa inyo kasi nga yun nga yung ginagawa natin. So anyway, nilipat ko nga itong dalawang baka namin sa ibabaw at nang magkaroon nga sila ng lilim tuwing tanghali. Napakasakit pa naman ng araw dito sa amin ngayon or yung init pala ng araw. Kaya kailangan talaga na tuwing tanghali ay meron nga silang masisilungan. Pagkatapos nga dun ay dumiretso nga ako dito sa aming mini farm para nga palabasin itong mga alagang kambing kasi tanghali na nga rin talaga. Usually nga kasi dapat alas 9 ng umaga ay mapalabas na sila kasi nga tuyo na yung mga dahon at pwede na nga silang kumain. Bale sa mga hindi nga pala nakakaalam dyan, pinapastol nga lang namin itong mga kambing kaya kailangan tuyo yung mga dahon bago sila palabasin. Bale posible nga kasi silang magkaroon ng bulate lalo na kung hindi pa nga tuyo yung mga damo na kinakain nila. So ayan, nagdali-dali na yan silang lumabas para nga makapunta dun sa napakalawak na area para nga makapagpastol. Matapos nga mapalabas yung ating mga kambing ay dito naman ako sa mga baka, naglilipat at naghahanap nga ng mga spot na maaari nilang mapagkainan. Pero alam niyo naman na tuwing umaga ay nagbibigay nga kami ng mga kumpay sa kanila or talagang kinukuhanan namin ng kumpay para nga mas madali nga silang mabusog. Pagkatapos nga doon ay bumalik ako dito sa loob ng aming mini farm para nga mapagkunan itong dalawang baka namin na natitira dito sa loob. Bali dito lang nga muna namin sila nilagay para nga masanay sila sa pagkain ng kumpay at hindi kami magkaroon ng problema once na palalabasin na namin sila later on. Sinasabi ko na sa inyo na mga balak na mag-farming ng mga baka at kambing ay talagang mahirap sila at hindi nga madaling alagaan. Pero sa una lang yan, later on kapag nakuha mo na yung tamang timpla ay talagang madali na lang ang lahat at talagang mai-enjoy mo sila. Mabuti na nga rin itong ganito kaysa naman nakatunganga ka lang at nakatambay walang ambag sa lipunan. At ayun nga, kumakain na itong dalawang baka natin. Yung mga natitirang baka natin dito ay si Pingping at si Dodong. Bale silang dalawa nga yung mga pinakabata nating baka at pwede pa nga natin silang mailagay dito sa ating mini farm kasi nga hindi pa naman sila masyadong maligali o yung napaka-destructive talaga. At ayan, tapos na nga yung araw natin para dito sa ating mga alagang baka at kambing. Actually, hindi pa talaga siya tapos pero yung mga gawain natin tapos na. Bali, magmo-monitor na lang nga tayo nito mula umaga hanggang hapon hanggang sa masettle nga sila for today's video. At ayun nga, sa napansin ko ay okay naman, ang lahat ay kumakain at nakasettled na. Yun lang muna para sa video na ito. Salamat at ingat!